Kasi bayo kabalan niya ako yung Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo sa Santa Ursula, Guagua, Pampanga. Pag sinabi mong Guagua, Pampanga guys, unang maiisip dyan yung mga nag-ukit. So nandito nga tayo sa Ukit, Kapampangan. Check natin yung mga ino-offer nilang mga furnitures. No, yung Ukit, Kapampangan is nag-offer sila ng mga made to order furnitures like yung mga cabinets, tables, chairs. Dadalawin nyo guys yung kanilang Facebook page, yung Ukit, Kapampangan. Makikita nyo doon kung ano yung mga ino-offer nilang furniture. So papasahin ko siya. So custom made furniture, office furniture guys, restaurant furniture, church furniture, school furniture, SAS composition like doors, wood flooring, staircase, steps, handrails and etc. Re-varnish din sila, and then resoleia, and then re-upholstery. Quality materials yung ginagamit ng Ukit, Kapampangan para makagawa ng mga iba't ibang furnitures na pwedeng i-offer sa inyo. Like yung solid wood with treatment, so hardwood with treatment, and then original Eurotex foam yung gamit nila guys. And then guys, imported fabrics or leather. Ano naman yung mga gamit nilang wood dito sa Ukit, Kapampangan? So nasa inyo guys kung ano yung gusto nyong wood na kapagamit. Ay napagkakalam ko is depende dun sa wood na gusto nyo yung magiging price ng mismong furnitures. Meron silang wood na pine wood, gemelina, mahogany, kindray, tangile, kindray, acacia, alalangad or yung African teak wood, yakal, nara, mulabi at kamagong. So yung kabalan, no, ito yung isa sa mga wood na ginagamit nila dito sa Ukit, Kapampangan. Ito yung ash wood, so imported hardwood siya. Ngayon, no, kabalan, sasabihin ni madam kung anong klaseng mga wood itong nasa pintuan na to guys. Ma'am, ito anong klaseng wood to? Nara. So nara, ito African teak, sa Tagalog alalangad. Alalangad. Yung sa ilalim ito Tangile. Tangile, and then to Mahogany. and then Ipil. ipil. Tapos ito ma'am, Teakwood. teakwood din siya. So Teka. Teka in Tagalog. Teka. Ito yung itsura ng pinaka-ashwood nila or yung imported hardwood. So ito siya. So napakatibay nung pinaka-wood na guys. Yun. So nanggagaling pa siya ng ibang bansa. Ito yung sample ng furniture nila. So ito yung pinaka chair. So ito yung pinaka finished product niya kapag na repaint na siya. And then ito yung tinatawag nilang soloia or yung I think this is bamboo strip. Sa Tagalog is pag-aabi, pero tawag sa kanila yung soloia. Offer din si Ukit, Kapampangan ng resoleia guys. It means kapag nasira na to, so pwede yung paggawa sa kanila kasama na yung pinaka-upholstery. Hindi na nga pinakita sa atin yung process ng pagkat, pagkin, so pag-sanding, tapos pagliya, pagbabarnish guys. So yun na kabelang, kung makikita nyo, binabard din sana ni sir itong mismong upuan. Sabi sa akin is 4 na pasada yung gagawin para mag-finish yung pinaka-finish na guys.
Yun mga kabalin, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, i-share nyo na rin tong video to para malaman ng ating mga kabalin dyan kung saan pwede paggawa ng mga furnitures. Then guys, no, huwag nyo kalimutan na i-follow yung kanilang Facebook page and then syempre Instagram account nila guys. Mag-make to order sila ng mga furniture. So kung naghahanap kayo ng mga sala set and then mga tables, chairs, cabinet, search nyo na Orchid Kapampangan. Until our next vlog, peace out!